Hello, what's up mga idol? Welcome back to my YouTube channel. So for today's video mga idol, natakaroon diri sa Canary site. Paulit tapad to sa pulo no. So karon mga idol nato diri karon sa crossing Canary site no. O bago lang ka sa akong channel mga idol ay kalimot pag-subscribe, i-click ang notification bell button mga idol o i-share ang video no. Share the good vibes lang ta mga idol. So karon mga idol, isa pa ang atong dala nga motor karon is ang Euro daan hari 150 is ang ato ang common nga motor no, ang ato ang pinaka ginagamit nga motor sa ato ang pagmoto vlog mga idol. So gudtong nagkamotor tanos. So o karon mga idol, shout out dito kay Kenyo Vlog nga taga Pulumulok no. Unta idol Kenyo or Jack Rivera no, mamonetize na ka. Ako pod mamonetize na pud ko someday mga idol, gamay na rin kulang no. So supportahin mo ninyo mga idol, Jack Rivera or Kenyo Vlog, search nyo sa YouTube mga idol, please subscribe no. Ang ANG mo to katik pod mga idol ay kalimti, subscribe pod mga idol.
So diri lang nato tapuson ang ato ang vlog mga idol no. Salamat sa paglantaw. No? So ay kalimot i-subscribe ulit ang ato ang channel. So road to 1,450 subscriber mga idol. Please subscribe mga idol, support tayong ANG Motoquatic.